No talaga kaya mong asawain ni Mercedes. Arugumpay lang ka ng sunaboy. Tanapahan ka ba? No ligaw nanay, no ligaw anak. No sinagot na kanina na, sulap pa ka sa ramon. Kasi yata, di ba? Ganun ba? Hindi yun sinabi ko sa'yo. Ay, mali. Eh, paano kung halikan ko yung anak mo, halikan din kita? Sabi mo Hindi kasi- naman ganon. Sabi mo, Grabe ka nililigaw. naman. Ano yun? Eh, gano'n naman Siyempre ligaw. dapat diba liligawan mo muna magulang para ilakad ka sa anak. Ay, oo, tama yun. Yun ang Diba? kasabihan ng mga matatanda. Pero ang tanong, Hmm? may plano ka ba talaga mag-asawa ba? Meron New yan. Year na oh. Ilang taon na yung lumipas o New Year na naman? Depende. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Himala. Kadwa tagijig na. Tagal-tagal pa naman ang bagong taon kaya dito muna tayo, saka na tayo magpunta ng Init SM. naman dito. Presko Dami kaya. pang langgam. Arte-arte naman itong batang to. Kaya nga eh, init. Kaya nga eh, init. Kaya nga eh, init no. Sige, tuloy mo. Ano yun? Para kang kabuti. Bigla-bigla ka na lang lumulusot dyan. Hindi ako kabuti. Tae, Ano? pwede pa. Yung kakatawa doon. Mukha kang Alam ko naman. Akala ko sasabihin mo itsurang tae. Grabe naman kayo. Itong mukhang to, mukhang tae. Joke lang. Ito naman nasasaktan ka. Hindi naman ako nasasaktan. Tuwa-tuwa pa ako, di ba? Tatawa pa ako. Sanay na ako. Sanay na ako Kung sinasabi sabihin ng tae. kung gwapo ka, masasaktan ka. Oo, masasaktan ako kasi hindi ko tanggap eh. Ako rin. Pangit talaga ako. Pangit? Tanggap ko na yun eh. Sa bagay. Ikaw. Ano? Bakit nga ba nandito ka? Bakit ba nandito kayo? Hindi ko alam. Ikaw, ba't nandito ka? Hindi, nakita ko kayo eh. Kaya nilapitan ko kayo. Anong ginagawa nyo dito? Itambayan ko to eh. Akin to eh. May pangalan ba yan na Wala. sa'yo? Meron, nasa loob. Natakpan na. Siyempre, lumaki na eh. Meron yan dati eh. Maliit pa lang, ganito pa lang kaliit. So hindi na to sa'yo kasi lumaki na. Hindi ah, akin pa rin yan. Sabihin, wala na yung pangalan mo. Kaya hindi na rin sa'yo to. Ay, ganun ba yan? Oo. Natakpan na eh. O, di ba? Sa bagay, hindi O, naman saan yung talaga prueba akin. mo ngayon? Wala, hindi. Joke lang yun. Ah, Hindi naman diba? talaga akin yan. Sabi ko, lahat na lang na makita mo, gusto mo sa'yo. Siyempre, Oo. babakasakali ako. Eh, kung ito nga anak ko, sasabihin mo sa'yo. Kung pwede. Pwede. Lagot ka kay Baak. Lagi na lang si Baak kinahanap nyo. Eh, si Baak naman kasi pinag-aawayan ng mga to. Di ba? Alam nga namang ikaw, eh kung inaway sila ni Tigre. Eh, Ay, hindi. hindi Ikaw niya. lang aawayin niya. Hindi mga away si Tigre. Ako lang inaaway niya. Ganon? Kasi loyal ako eh. Gusto mo sabihin kita kay Tigre na inaangkin mo si Mercedes? Hindi, joke lang yun, di ba? Salita ka naman. Tutusokin ko yung ilong mo. Waray madi. Salita ka na maayos. Mm-mm. Hindi porkit nanyan yung mama mo. Ano? Ganyan ka lang. Dadagalan ka niyan. Hindi ka natatakot? Itong laki kong to? Ini-small mo ako? Pwede kayo sumali sa kan. Wrestler. Ah. Wrestler mania. Sumo. Sumo? Sumo? Ayun, tama, sumo. O sige, kayo nga dapat ang magsama. Pinagkakaisahan niyo ako, dapat nandito si Baak para may kakampi ako eh. Baak? Ayun na. Oo. Nandun na ako. Naglalakad. Parating na dito. Kasi may usapan kami. Dito kami magtatagpo. Mas nauna Eh kaso nauna kami. Yun Ito, first come, first serve. Ganun ba yun? Oo. Ladies first, ganon? So, syempre, alangan namang ladies choice. Ang galing talaga. Di ba? Sabihin, isang isip niya mama mo ah. Buti hindi. Hindi mo naman ah. Slow. At least inaamin niya, di ba? Oo. Tama, Slow tama. picker. Ayan, ako sabi niya si Baak. Parating na. Hindi Tagal ako naman kasi nito, pinagtitripan sabihin ko nga, inaangkin mo si Mercedes. niya. Hindi, joke nga lang yun. May asawa na ako eh. Oh, yun naman pala eh. Loyal ako sa asawa ko. Alam mo, Hindi na ako ng bababae. sino magsalita ah. Kahit sabihin mo kay Baak, walang pakialamin sa mga babae. Yun nga lang. Bagay. Yun ang problema. Baak nang naturingan eh. Di ba? Wag nyo rin Baak. Pero, pag niligawan ni Baak, ito, pwede? Ay, Maraming hindi. magagalit. Di ba sabi nila dapat magulang ang unang nililigawan? O sige, mamaya pagdating niya, sasabihin ko. Liligawan ka muna. Tapos, susunod siya. Oo, syempre. Syempre, Paano si Palani? kaya mo na si Palanit. Bakit? Wala na kayo? Puro taba lang ang hinahanap nun. May taba na nga ako. Pero ang gusto niya, taba pa ng iba. Ang hirap naman yun. Liligawan ka ni Baak. Siyempre,
tropa namin si Palani. Ibig sabihin, pag niligawan ako ni Baak, syempre, ilalakad ko na siya sa anak ko, no? Ay, Ganun lang kala ko yun. si seryoso ni Baak na ligawan ka. Kasi New pag Year na, niligawan hindi pa ka, ba nagbabago yung isip mo, green-minded ka pa rin? yung nga sabi ko, kaya nga nanahimik ako dito eh. Kaya mo na si Palanit, nandun na naman sa burnitan kung saan yun. At least, nasisip naman yung pagkain mo ah. Nakakauwi naman ng Kaso pagkain nga, ah. pati pagkain ng patay, inuuwi niya sa bahay. At least masarap naman yun, wala namang lason yun. Ako, kahit na, sobra naman na yon. Sumasakit yung leeg ko sa inyo, ha? Bakit? Yan na nga lang yung ano mo. Alam mo ba kung saan pa ako inaaya nito minsan? Saan? Kumain daw ng atang sa sementeryo. Yun ang Mas masarap! makakalibre ka doon. Makakalibre ka doon! Sa tingin nyo, Ngayon pa mismo, meron pag nilibing nasanay tatlo. akong kumain ng atang, may makakain pa kayo? Ay, Di lang naman, isa ang cemetery. Kaya pala may nagmanahan. Mm. Kasi nung nakatambay kami dun sa sementeryo, meron yan eh. Ay, kahit pa paano may natitira pang hiya sa akin, kunwari pakipot. Ayoko, ayaw mo. Ay, ganun din ako. Diba? Minsan, ganun din ako eh. Pero pag nandyan na talaga, wala na. Ikaw na, pinipilit mo ako eh. Ganun lang, diba? Ayun nga, meron. Tatlo. Enriquez Gamarinda, yung pa yung tatak ng isa. Pasko. Pasqua. Ay, grabe ka naman. Sabay-sabay. May schedule ka ng mga libing? Siyempre. May listahan. Tropa ko yung suportero dun eh. Diyan na ako bilib sa'yo. Parang fiesta ba? May mga listahan Parang- yan. Parang talagang si Palanit bagay na katropa nyo talaga. Eh, siyempre, matagal na kami magkakasama eh. Kaya lahat na, kahit amoy ng tae namin, alam namin yan. Kaya pala, pinagkakamalang kang... Kaya pala, alam nyo kung nasa yung isa. Sinusundan nyo. Kaya pala, pinagkakamalang kang may tayo. Ulit talaga. Mag-ina Ano mas gusto mo? Amoy tae o mukhang tae? Oo. Ako, Kwan, Amoy tayo. walang tae. Hindi, alam ko ikaw eh, 2 in 1. 3 in 1. Ay, amoy tae, mukhang tae, tas ano pa? Wala nang tae. Ayun na, malapit na si Baka. Ayun na, Hoy, kakasali. bilisan mo nga! Ang tagal-tagal mo, wala akong kakampi dito. Boy, akong kakampik, boy. Wala na, boy. No talaga kaya mong asawaan ni Mercedes. Arugong pala ka na suna, boy. Tanapahan ka ba? No ligaw nanay, no ligaw anak. No sinagot na kanina na, ang sula pa kasaramon. Kasi yata eh, di ba? Ganun ba? Hindi yun yung sinabi ko sa'yo. Ay, mali. Eh, paano kung halikan ko yung anak mo, halikan din kita. Sabi mo, Hindi naman ganon. Ano, Grabe ka naman. Ano yun? eh, ganun naman Siyempre ligaw. dapat diba liligawan mo muna magulang para ilakad ka sa anak. Ay, oo, tama yun. Yun ang diba? kasabihan ng mga matatanda. Pero ang tanong, Hmm? may plano ka ba talagang mag-asawa ba? Meron New yan. Year na, oh. Ilang taon na yung lumipas o New Year na naman? Depende. Depende. Iniinang na ti... Anong order ba kininang na? Mama? Ganito, tulungan kita. Sa taon din, bakit ko dati eh. Mama, good afternoon. Andiyan po yung anak niyo. What is good in the afternoon kung yung mga mukha nyo ang nakikita ko? Kasi mo na yung magkano yun yung bakit ko. Siyempre, lono ko man ay. Lono ko. Tagos. Oo. Tapos, Pasensya na po kayo, mama. Kasi po, talagang type na type ko yung anak niyo eh. Mama mo ko? Anak mo kita? kasano. Ganon din yung sinabi. Ganon din sinabi. Siyempre, kasi mo na. Sino ba kadi katugangam? Normal na. Normal. Bye-bye, ama di ko ha. Demonyo lang ali. Mama, talagang seryoso po ako sa anak niyo eh. Nagdang kami pagbagak, pabuksitan ka eh. Sa tingin mo, kaya mo pakainin to? Kulang ang isang salop ng isang araw nito. Salap lang naman pala. Kayang-kaya ko yan. Dami akong bukid. 2 kilong karne, isang araw. Meron din akong poultry. Iba pa yung merienda niya. Ay, meron din Iba, kami. iba pa yung kikilabanin Sari-sari niya. store. Kilaban. Mm. Walang problema. Madami Tignan mo nga yung katawan mo. Ikaw nga, mukhang wala nang makain, tapos yung anak ko, pakakainin mo ng ganon? Ang payat-payat mo, ha? Kasta yung mga among pinarami ko. Kawit apoy. Katawa ka, oh. Seryoso niya, oh. Tadan niya, pagkakatamatan, New Year eh. Kasi kayo, puro kalokohan, walang seryoso. O, ngayon, puro kalokohan din yung sinasabi sa inyo, no, pakiramdam. Mas maganda po yung kalokohan kaysa yung babaero. O, kaya naman tutuunan kayo ng pansin, loko-loko na nga kayo, babaero pa. O, di ba ikaw, ilang babae humahabol sa'yo? Ha? 8. Kasama pati itik, pati papo. Wala, di pa pinagpupunta. Pero yung humahabol sa kanyang itik at pabo,
ikaw ang dumadali kasi pinupulutan nyo. Siyempre, Diba? pabo na yun eh. Tapos pag ano, Eh, ito, pinatawag. madi makasahot to. Siguro tagtungtungin, bala ka tan. Ito ka ba ilaw? Oh, sama na. O yan, umalis na. Nag-New Year lang. Wala pa talagang pag-asa yon? Eh, depende. Sabi nga niya, depende. Oh. Judith. Kilala mo si Judith? Oo, kapatid ni Juby. Hindi. Sino? Judith. Pag kuryente, pag dumating na, Judith. Ikaw, Judith mo na ngayon sa akin. Puputulan na talaga kita. Bakit? Asawa mo ba? Taga-kwan? Taril ko? Hindi mga taril ko. Ano? 1, 2. Kung ano-anong pinagsasabi mo. Sige na nga, alis na ako. Sakit sa ulo. To? Ay nako, Mercedes. Mabuti pa nga. Pumunta na lang tayo sa SM kaysa nakita sa Sabi mga ko taong pa to. sa'yo eh. Tatara na kanina. Tara na. Kakahangin ko pa. Ano nagsilingin? Una yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. Meta ya. Atratik ang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ato di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may salang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Dimlaw na iganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mo ti